Welcome to the Kuya Dev podcast, where we explore the ins and outs of building a successful tech career. My name is Rem, your Kuya Dev, and I'm excited to have you join me for this episode. Whether you're just starting on your career, looking to shift careers into tech, or hoping to grow more as a tech professional, this podcast is for you. Thank you for tuning in, and together, let's enjoy the episode. Welcome to episode 3 of the Kuya Dev podcast. And today, pag-usapan natin yung isa sa mga pinost ko sa Facebook na medyo nag-stir na naman ng controversy. No? Maraming sumang-ayon at marami ring hindi sumang-ayon. No? Which is for a lot of very polarizing naman na topics, ganyan naman talaga. No? At nirespeto natin lahat ng opinion ng mga tao. But I just want to expound about it. No? So before ko mag-dive into the topic, ano muna yung pinost ko? So, nag-post lang ako ng parang tweet ba yun sa actually sa twitter.com or x.com, formerly Twitter, na a junior full stack developer is an oxymoron. So, yung statement na yon, yung junior full stack developer is an oxymoron, pinost ko nga sa x.com, formerly Twitter. And nirepost ko rin yan sa Facebook. Sa Twitter, wala namang masyado nangyayari doon. Wala lang yun, parang dump ko lang ng mga thoughts ko. Pero most of the activity nangyayari talaga sa Facebook eh. Sa Facebook tsaka sa TikTok. Pero this time, sa Facebook ko lang siya pinost. And ayan na nga. Maraming ang nag-agree and some people disagreed. Na-gets ko naman yung mga punto ng lahat. At kung susundan niyo yung naging mga conversation under the comments, no, sa comment section ng post na yon, makikita niyo na parang halos pare-pareho din yung sinasabi. Akala mo nag-aaway, pero pareho pala yung sinasabi. Pero, di naman nag-aaway. Wala naman tayong away dito eh. More on, magkakaroon ng debate. Which is healthy naman. Para napag-uusapan to mga ganito. So, i-explain ko lang din kung saan ako nanggaling. Again, put everything in context. Siguro mali ko rito kasi parang hindi ko niligay yung context ko eh, no? I'm a JavaScript developer. So for me, a full stack developer means someone who uh, implements a system, uh, sabihin natin JavaScript, no? Na binubuo niya both front-end and back-end. Na kaya niyang gawin yon, no? And even in some cases, baka nga pati yung CI/CD, yung DevOps, lahat na, no? Database design, even front-end design, lahat na ginagawa niya. Which is isa sa mga dahilan ko bakit ayaw na ayaw ko yung term na full stack. Kasi doon pa lang sobrang vague na, 'di ba? Ito, di ko nga binigay yung ano ko, 'di ba? Pagka wala yung context na yon, kanya-kanya ng interpretation kung ano yung full stack. Yung mga nagsabi nga eh, technically, like a PHP developer is a full stack developer, no? A Ruby developer is a full stack developer. Um, Sabihin natin, marami pa yan, di ba? Django developer, even WordPress, di ba? Lahat yan full stack kasi you will be tackling deployment of the website or the web app, the back end and the front end. Kasi dati naman, before JavaScript even came to be, na bago naglabasan yung mga front-end frameworks na yan, or mga library na katulad ng React or Angular, being a web developer, lahat yan sakop mo. No? But that was before. Dati kasi parang JavaScript was only used in the front-end, di ba? Parang di pa nga front-end tawag nila. Baka oo, tawag nila front-end, pero
ano siya, eh, 'di ba parang may templating engine yung sabihin natin si PHP 'no, may gumagamit ka ng templating engine tapos gamit JavaScript tapos ano alam niyo 'yun, na wala talagang katulad ngayon na full-fledged na application yung frontend mo, 'no? Na talagang nagkaroon ng delineation between frontend and backend. Kumbaga nagkaroon ng dividing of the sea. Nung lumabas si sino ba nauna? Marami nauna diyan, eh, Knockout.js, 'di ba? Yung AngularJS pa nung una, yung 1.0 or yung 1.x ng ano, yung Angular 1 talaga na sobrang hirap gamitin. Pero yun yung mga unang ano, 'di ba? Before that, jQuery pa lang, eh. Yung jQuery di mo na masabi na parang framework yan, eh, na although puwede kang gumawa siguro ng front-end web app with it, pero it's hard to really manage the state of your front-end application. So, kaya nga nung lumabas yung mga front-end framework, dun talaga, uy, ibang klaseng engineering na 'to. Sabi nga ng iba, baka na-overcomplicate na, pero for me, it was a necessary evolution of web development, 'no? So, mabalik tayo. Lumayo na ako ng lumayo. Um, Before, wala naman talagang parang tinatawag na full stack. Everyone was full stack, 'no? Tapos ayun nga, then came these front-end frameworks. Tapos nagkaroon na ng parang the concept of having an API, 'no, na agnostic ka na ngayon. Wala ka ng pakialam kung ano yung frontend mo, basta ito si backend, meron siyang, interface or sabihin nating schema or, API nga 'no, application programming interface, tama ba? I forget. But, ah, meron tayong API layer ng backend, tapos yun yung gamit ng ano, yun yung way for the frontend to consume whatever data backend can serve, 'no? So, wala na kayong pakialam si ano, si backend kung ano yung papaano mo ini-implement yung frontend mo. And now, because ganun na yung nangyari, yung, a backend now can serve multiple clients. Hindi lang basta, naka-tie sa iisang frontend diyan, 'no? Puwede kang magkaroon ng multiple frontends. Like sa current company ko, marami kaming, frontend websites na sine-serve using one backend. So we have hundreds, 'no, of websites na pina-power ng nag-iisang backend. So gano'n na ka-powerful ngayon 'yan. Kaya kaya nga sabi ko, it was a necessary, evolution. Kasi, um, the web or web applications and businesses needed something like that na parang, "Ito may mobile ako, kailangan ko ng API para dito, ah, or kailangan ko ng data para dito, kailangan ko ng backend." Kaso naka-couple or naka-tie up yung backend ko ngayon dun sa frontend ko, hindi ko sila matanggal, 'di ba? Parang hindi ko sila mapaghiwalay. Ngayon hindi na gano'n, hiwa-hiwalay talaga. So, puwede kang magkaroon ng frontend web application, meron ka ring mobile, meron pang IoT, 'di ba? Iba-iba na ngayon puwedeng mag-consume ng backend mo. So, ayun na nga, nahiwalay na yung dalawa, yung backend tsaka frontend. So, papunta tayo ngayon na dahil nagkagano'n, lalo na naging ano siya, nagkaroon pa ng ano, lumabas pa si Node.js. So, ang nangyari, si Node.js ngayon or, ginawa niya, it allowed JavaScript to be run server side. Yung backend server mo tsaka yung frontend application mo, pareho yung language na ginagamit, JavaScript, 'no? So, dun talaga nagsimula o nauso yung term na full stack, 'no? So, in that context ha, may magsasabi sa'kin, "Hindi, dati na yan." Hindi, I'm just putting things into context. This is about, full stack JavaScript development. Kasi dun talaga, end to end, although hiwalay na tayo, 'di ba? Hiwalay na yung backend tsaka yung frontend. But using one language, you can now implement a whole application, backend tsaka frontend, even though hiwalay yan, kaya mong buuin mag-isa, 'no? Hindi mo kailangan mag-aral ng JavaScript or React for frontend tapos Python ka sa backend, hindi gano'n. Ang nangyari, JavaScript ka, Node.js, Express.js, whatever, pero underlying language mo JavaScript pa rin.
Yun yung backend mo. And even in the front end, React man yan, Solid.js man yan, AngularJS man yan, Vue.js man yan, iba-ibang framework or library, but yung underlying programming language mo, JavaScript. So, dun talaga na-circle back, no? Yung dalawang sides of web development, no? Yung mga web application natin, yung backend tsaka yung frontend, na pag-isa using JavaScript. So, from that point on, nauso yung term na full stack. Kasi full stack JavaScript developer ka. Again, no? Wala tayong problema doon, no? Kung gusto niyo maging full stack developer, yes, okay. I-pursue nyo yan. Ako personally, I could say full stack ako. I can do front end, I can do back end. Yeah, I can't design. I can't do that. But I can implement, design into CSS. I can design schemas for, GraphQL and even REST and even yung database. Sometimes I even dabble in DevOps, no? Minsan dun nag-aano rin ako doon. Nag-implement ako ng mga CI/CD scripts, tsaka configurations. But, no, right now I don't want to be, at least personally and in terms of how I want my career to go, I don't want to be branded as full stack. Ayoko 'yon. Kasi nga, no, from the term itself, yung full stack na yun, sinabi ko nga kanina, it's very flawed. It's very vague, no? Kailangan mo pang ilagyan ng context bago maintindihan talaga, okay. Ito yung ibig mo sabihin. Kasi without that, hangga't hindi mo papalibutan ng context yan, wala, kanya-kanya ng interpretation yan. O ba, full stack ako, PHP developer ako eh. Oo naman, di ba? Of course. Doon naman talaga nagsimula yun, di ba? Pero yun nga, it's so vague and it's going to cause these debates constantly. And lalo na pagka hiring, di ba? Yung nakalagay dun sa job post, full stack web developer. Full stack what? No? No, may mga nag-post, I need a full stack web developer. Full stack what? Tapos, saka mo palang malalaman kung anong klaseng full stack pagka binasa mo na yung requirements nila, no? Yung skill set na hinahanap nila. Tapos mababasa mo parang hindi lang pala full stack, di ba? Parang full IT department pala. Iba yon. Iba yon. Kaya nga, I feel at least, no? At least for me, I believe na parang hindi siya dapat na gamitin. We should drop the term. Kasi not only is it vague, no? I believe anything that's vague has that danger of being, one, being abused, and two, can cause yun nga, yung mga misunderstanding na yan. No? Without the context, talaga hindi tayo magkakaintindihan dito. Magkakaroon tayo ng debate, hindi tayo matatapos. No? So, for me, doon pa lang, yung full stack na term na yon, ayoko na agad yan. Tapos dinagdag mo pa, junior full stack developer. No? Kaya nga siya oxymoron for me. Sa mga hindi, i-review lang natin yung English natin, ha? Oxymoron is, hindi ako expert, but what I understand about oxymoron is, parang uh, contradicting concepts, no? Na pinagsama mo in one sentence or in one phrase. Like ito, may phrase tayo, di ba? It's a junior full stack developer, no? Kanina, di ba? Diniscuss natin kung ano yung full stack. I-set aside na natin na medyo vague siya, no? Yung discussion natin, let's have it around, JavaScript web development, no? Saka na yung iba, no? Kahit muna JavaScript web development lang. Dito pa lang medyo magulo na eh. So, binanggit ko kanina, di ba? In the JavaScript ecosystem itself, napakarami ng kailangan aralin. Sa React ecosystem pa lang, ang dami mo nang kailangan ni master. No? Wala pa nga doon sa forefront ng usapan yung mga tulad na accessibility. Of course, andyan yung state management, paano mo i-organize yung project mo. Tapos, bukod pa sa React, kasi, di ba, meron tayong JavaScript, tapos above that, React. Tapos ngayon, tinagdagan mo pa ng framework above React. Mga tulad ng Next.js. Ano ba yung isa? Kalimutan ko yung isa eh. Yung may React router.
Pero, 'di ba, Next.js pa lang, anong meron sa Next.js? Kasi yun, Next.js is, although it's front-end, they call it actually middle end. It's a middle end framework, meaning it serves as a middleware, no, or middle server between your backend API and your front-end application. So, doon pa lang, teka, saan na tayo napupunta, di ba? So, it's a middle-end framework, and doon pa lang sa Next.js, kailangan mo ng aralin, kailangan mo na intindihin yung isomorphic rendering, isomorphic web application or front-end web application, which means that you have server-side rendering, meron kang client-side rendering, meron kang static siteware rendering. So, ang dami mong kailangang aralin. Meron pa tayong routing, ano pa ba? Meron pa tayong, of course, there's security, authentication on the front end is not an easy problem to solve. Mamimili ka ba? Cookies ka ba? Or gagamit ka ng ano ba, local host? Ano bang gusto mong gusto mong gamitin, di ba? At anong mga library yung kailangan yung i-adopt, no? Or anong third party service yung gagamitin nyo for your auth? Meron pa tayong ano ba? Meron pang OpenID. Ang daming kailangang aralin. Frontend pa lang 'yon. Wala pa tayo sa backend, no? Tapos meron pa asynchronous JavaScript, meron pa tayong ano ba, paano mag-fetch ng data from your API, no? Tapos marami kang pipilian. Ano ba, GraphQL ka ba? Gagamit ka ba ng at anong if you're using GraphQL, anong gagamitin mong client? Do'n pa, 'di ba? Parang do'n pa lang napakarami na. 'Di ko nga sobrang dami, 'di ko na matandaan lahat, 'di ba? So, again, ano ba yung junior dito na tinutukoy ko? Let's just say na yung junior is someone na has at most 2 years of experience, no? O 2 years or less of experience. Very critical to for someone who is starting their career in web development. I know makaka-relate dito yung mga career shifter kasi nagdaan tayong lahat dito na hindi mo alam kung ano yung aralin. That's one. Pangalawa, gusto mong aralin lahat. Pagka na-discover mo, daming kailangang aralin. Gusto ko aralin lahat. And what happens there, pagka career shifter ka, is na ano ka na-spread ka too thin. No? And what happens is parang wala ka nabubuong kahit anong expertise. Wala ka nabubuong solid na experience. So pagka mag-a-apply ka for, sabihin natin may full stack na job opening, di ba? Yung alam mo kalat-kalat. Again, babalik tayo, full stack job opening yan. Sabihin natin entry level. Nabanggit na natin kanina. Sobrang vague niyan. So yung target mo, sobrang, ano yun, wala kang clear direction kung ano yung kailangan mong aralin. Ano ba talaga yung full stack dito sa kumpanyang to? Teka, yung full stack nitong another company, iba. So, kailangan ko rin bang aralin yun? O itong company na to, iba na naman yung ibig sabihin iba na naman yung idea niya ng full stack. So, lahat ba yun pagkasama-samahin ko, yung lahat ng requirements na yan, kailangan kong aralin? No? So, for a career shifter na naghahangad makapasok as a web developer, grabe yun. It's overwhelming. Pangalawa, wala ka talagang patutunguhan. You will feel na parang wala kang inuusad. And frankly, you're just wasting a lot of time. At pareho rin yan for someone na parang nakapasok na, di ba? Career shifter man yan or someone who has a tech degree, no? A CS degree. Tapos nakapasok, no? Bagong-bago. Walang experience or even, may 1 year experience sa isang company. At, junior level ka. And you're trying to do everything. Ganon din yun. Oo, natuto ka. Nahahawakan mo lahat. But nothing will really stick. Unless, of course, genius ka. And karamihan naman sa atin, hindi naman ganon, di ba? Ako, I tend to forget a lot of things. Pagka hindi ko siya inuulit, hindi ko siya ginagawa araw-araw, I will forget those things. Ngayon, naka-focus ako sa backend. Malamang yung mga alam ko sa frontend, malilimutan ko na lahat yan. I will have
an idea, pero yung nitty-gritty, malilimutan ko lahat yan. Itataga ko sa bato kasi makakalimutin ako. Yun na nga, kasi nga focus ako sa backend ngayon eh. So, yung knowledge ko, yung RAM ko kumbaga in my brain, nire-release ko na yan para pasukan ng mga bagong information, no? That I would need to perform my job well. So, ayun, balik tayo. You're a newbie. You're sabi nating entry-level web professional, no? A web developer. Tapos, yun nga, inaaral mo lahat. Ginagawa mo lahat. It's okay, oo, nagagawa mo yung trabaho mo. But I don't think, no, this is a very effective way of actually getting you gain mastery over things. Mahirap gawin yun sa umpisa. At doon din makakaramdam ka every time nagagawa ka ng task na bago na naman, you will feel that makakaramdam ka ng imposter syndrome kasi di mo na naman alam to, aralin mo na naman to. Parang di ka umuusad. Again, unless genius ka, di ba? No? Genius aside, tanggalin na natin yun yung mga genius magagaling talaga yan, wag natin silang pagilan, kung kaya nilang gawin yan, go. Pero for normal people like us, we need to be strategic in how we develop skills. Kailangan focus tayo kung alin yung gusto natin i-pursue. At naging maswerte ako, parang mga first few years ko, after I shifted careers, nakapag-focus talaga ako sa frontend. And make no mistake, I still try to understand what happens in the back end. Hindi naman kasi all or nothing di ba? Hindi naman siya all or nothing na porke sinabi ko na kailangan front-end developer ka lang, hindi ka na mag-aaral ng back-end, hindi naman ganun. Iba naman yon. What I'm saying is, most of your time, you should be allocating towards building, kunwari, front-end yung pinili mo, you should be building your front-end skill set. O React ka. React lang muna, di ba? So, sabihin natin 80% of your time, doon mo ibubuhos. The rest of the 20%, 10% sabihin natin, is for you to explore other things. No? Hindi siya all or nothing. Sa'yo naman yan 70-30, 80-20, bahala ka. Basta, yung majority ng time mo, doon mo ilalaan para aralin yung gusto mong i-specialize. No? At least from while you're trying to figure out kung saan ka ba talaga. Like, sige, sabihin natin, malalaman mo naman yan first year, sabihin natin, nag-frontend ka. Then, habang nag-explore ka with the 20% of your time, nag-explore ka sa backend, tapos nalalaman mo parang, mas gusto ko pala dito And then, saka mo i-flip yung switch mo, di ba? Dito ka ngayon. Pero, be careful din na gawin mo yun. Kasi syempre, although valuable naman yung aral mo doon, syempre, iba rin yung masasacrifice na may mga trade-off yan. Syempre, hindi ko na magagamit yung masyado yung alam mo sa React, di ba? But it will help kahit papano when you transition into backend, malalaman mo or magkakaroon ka ng empathy towards frontend na parang ganito nila gagamitin to di ba? But, but I would still, at least for the first 2 to 3 years of your career, I would not suggest that. Hanggat maaari, as soon as possible sa umpisa ng career nyo, makakita na kayo agad ng gusto nyong i-pursue na career Mahirap siyang gawin, of course. Kaya nga kailangan may 20-30% of your time to explore other things. Pero yung ideal doon, first 2-3 options nyo, isa doon, i-pursue nyo ng dire-diretso. No? Lalo sa web development, mamimili ka lang naman gusto mo ba frontend or backend? Yun lang naman talaga siya, di ba? Pag nasa frontend ka, mamimili ka kung React, Vue, Angular, whatever. Sa backend, halos wala. Node.js lang naman doon. No, Express.js, Nest.js, pero di ganun karami yung choices nyo. Mas simple, kumbaga, sa backend. Sa frontend, medyo mas komplikado. Magulo yung market, kumbaga. Pero, ayun, at least dito linawin ko lang ulitin ko lang
JavaScript web development lang tayo, para lang simple, 'no? Maraming iba diyan. Again, meron tayong C# .NET, Java, ang daming dami ngayon ko lang na-realize napakadaming ano 'no, kailangang ang daming option. So, papaano kami pili sa mga 'yun? Siguro, 'wag na natin pag-usapan muna dito sa episode na 'to, sa ibang episode na lang. But, 'yun nga, focus lang muna tayo sa JavaScript, 'no? Para lang lumit muna kahit yung options kasi ang dami and it's going to be overwhelming. 'Di ba? Gets niyo ba yung sinasabi ko ngayon? Dito pa lang sa usapan natin ngayon medyo ano na, 'di ba? Again, junior ang pinag-uusapan, tapos full stack, 'Di pa nga tayo napupunta sa backend, 'no? Frontend pa lang yung pinag-uusapan natin. Tapos ito, minsan sumisingit pa yung ibang ibang languages na pero medyo ngayon pa lang ako mismo dito habang nagsasalita sa harapan niyo, na-o-overwhelm ako. Ang dami. Kaya nga, there's value in actually just picking just one track and actually pursuing that, no? At least for the first 2 years, no? 2 years lang. Makagkaroon lang kayo na at least man lang na masasabi niyo na expertise. Na dito ako nag-focus, no? At ayun, kung gusto niyo talaga i-pursue yung full stack na developer, go ahead, no? After 2 years, sige, go. Pero at least, no, pagka ginawa nyo yon, at least meron na kayo ng parang foundation na magaling ako sa frontend. Full stack developer ako na magaling sa frontend, di ba? Or full stack developer ako na magaling sa backend, no? Kasi iba pa rin eh. Iba pa rin yung alam ng mga tao saan ka magaling. So, you can handle the expectations na pagka, uy, si ganito, we have a pool of full stack developers. Si developer A, magaling to sa frontend. Si developer B, magaling to sa backend. So pagka si developer A, nilagay mo sa frontend, mas mabilis siya kaya developer B. Pero si developer B, mas mabilis pag nasa backend siya. Pag pinagpalit mo sila, no? Si developer B, nilagay mo sa frontend. Si developer A, nilagay mo sa backend. Expect na medyo mas mabagal yung development. Di ba? Ganon yun eh. Di ba? Na magkakaroon ka rin ng expectations kasi hindi lahat pare-pareho, no? Again, additional context. Ako mismo, nanggaling ako sa ganun na environment na lahat full stack. Even in my current company, ganun kami. Kasi, again, there are reasons why companies do this. No? Una, nagtitipid. Pangalawa, kulang sa tao. No? Kami, yung problema namin yon, we didn't have the budget to hire a huge tech team. So, we had to cut corners, di ba? Tapos, yung mga hinire namin, mga junior, pinag-full stack namin sila. But we know, ako mismo, alam ko, na doing this, of course, may trade-off yun. Hindi sila magiging expert sa kahit aling side ng ano. But, we could already see, yung mga hinire namin ng mga developers, leaning sila towards front-end talaga. Doon sila magaling. Pagka nilalagay sila sa back-end, kahit sinabi nating full stack yung role nila, we expect na hindi ganun kaganda yung magiging quality of work nila. And even though magaling sila sa front-end, dahil nga pinag-full stack namin sila, di sila makapag-build ng expertise sa front-end. Kasi nga, patalon-talon sila eh. No? And nag-suffer ngayon yung quality ng front-end namin. At the end of the day, although gumagana yung application namin, yung quality ng both backend at frontend nag-suffer. And that's why this year nagkaroon ng budget, we actually pulled the trigger and divided the teams. Ngayon, may front-end teams na kami. Teams Hindi lang isang team. May front-end teams kami, tsaka back-end team. Na ngayon, nag-bear ng fruit yung ginawa namin and things are, yung quality ng work between both sides, gumaganda na. Trade-off yan eh. No? Everything in tech is a trade-off. So, kitang-kita namin ngayon yung mga alam namin mga galing sa frontend, nag-excel talaga sa frontend. And yung mga galing sa backend, nag-excel talaga sa backend. Kasi you know na may kanya-kanya expertise. Iba-iba yung wiring ng bawat utak. No?
And ako mismo, being in the backend now, dati kasi nag-specialize ako sa frontend. Sabi ko, iba naman, backend naman ako, sabi ko. So, ah, na-appreciate ko na ngayon, talaga laser focused ako ngayon sa backend. And nakakatulong yung skill set ko sa frontend kasi the way I now design schemas, yung para dun sa API namin sa backend, I always think kung paano siya gagamitin ng frontend. If I were the consumer of this API, how would I want this to look like? Parang ganun ako mag-isip ngayon, di ba? So, nakatulong yon. But then again, ngayon, focus na ngayon ako sa backend. So, in terms of juniors nga, no? Balik tayo doon. In terms of a junior, you get what you pay. If you want a junior full stack, most probably ganun din yung magiging experience nyo ng tulad no sa amin. We made it work, yes. We were very careful dun sa mga tasks nila na you want to set them up for success. Eh. And yun naman ang advantage na maliit na team kasi natututukan mo kahit paano. Di ba? Versus kunwari, malaki na kumpanya, may budget naman mag-hire ng specialists, pero gusto pa rin ng mga generalists. Lalo na sa juniors, which is I really don't get na. But sabihin natin marami kang pera, you hire a junior, tapos you expect a high level of quality nung gawa nila, medyo you're setting up the junior for failure, no? Unless, no, meron kayong program kasi nga malaking kumpanya kayo, you have that budget eh. Kung may program kayo to develop that developer develop that developer to help that developer grow in terms of his career by, siguro sa first 6 months dito ka lang muna, front-end ka lang muna. The next 6 months, back-end ka naman. Tapos shuffle, gano'n. Pwedeng gano'n eh. Kung may program, no, or may development plan para dun sa mga bagong pasok, okay yun. Pero kung tipong bara-bara, ay kawawa yung junior nyo, no? At lalo na kung walang buy-in ng lahat ng team members. Kunwari, may mga project manager kayo. Feeling nila junior full stack developer ka, tapos ang taas sa expectations sa'yo, ay patay. Kasi not everyone knows that, di ba? Feeling nila porke full stack ka, kaya mong gawin lahat. Kaso junior yung tao. So, ba't ganun yung expectations? That statement could have been part of my experience. Hindi ko na lang sabihin. Pero ganun eh. Those things happen. And hindi mo alam kung ano yung mga pinanggalingan kasi ng mga managers eh. Ano yung mindset nila, ano yung mga paniniwala nila. So to leave a junior in the hands of people who don't really know or don't really understand these roles, nako, kawawa yung junior niya. Again, I have nothing against pursuing a full stack web development career. Wala. Kasi ako mismo, through the natural course of my career, nabuo ko yung full stack yung full stack skill set eh, no? Hindi ko man ginusto, but it happened, no? Through, again, sabi ko sa inyo, even though focused ako sa isang side ng web development, which is front-end, I was also exploring on the side for 30% of my time. Trying to learn Express.js, trying to learn Django. I learn Django. Sometimes I try to learn things like AI, machine learning. In-explore ko yung mga yan. 30% of my time, kumbaga. Pero the majority of my time, 70%, back-end naman, no? Actually, hindi back-end eh. I'm pursuing actually now is software architecture, no? Actually, more specifically, distributed software architecture. Yun yung parang pinupursue ko ngayon. Which is medyo DevOps na hindi, no? Backend na hindi. Parang more on talaga eh, system design eh. Yun ang gusto ko i-pursue. So, yun yung ginagawa ko ngayon. Yun yung focus ko. Again, I could have just marketed myself as full stack and, kung sino-sino siguro mga recruiter lumapit sa akin kasi everyone wants a full stack developer but I don't want that. Kasi doon pa lang, sa umpisa pa lang ng usapan, malamang pag nag-usap kayo, magkaiba na kayo ng expectations. No? Magkaiba kayo na magkakaintindi sa full stack.
iniisip nung recruiter baka full stack Ruby, ikaw siyempre ikaw full stack JavaScript ka. So, dun pa lang malayo na. Lalo na yung mga a lot of recruiters hindi naman talaga nila, alam, hindi rin sila masyadong, yung knowledge nila about these technologies 'di naman gano'n ka-in-depth, 'di ba? So, they are prone to actually mistaking 'no, making mistakes during recruitment, during reaching out to people. Java pa lang, eh, akala niyo pagkakaiba pa lang ng Java sa JavaScript gulong-gulo na sila, paano pa kaya yung full stack? Mas lalo na, 'di ba? Sobrang vague, eh. Um, Ayun lang 'no, siguro to sum up 'no, I have nothing against people trying to pursue full stack. I have a lot of qualms or medyo, I am wary of companies who use the vagueness of the term full stack to hire juniors to exploit them. Kasi yun nga, this is very, uh, prone to exploitation, to abuse, 'no. Pangalawa, actually 'to bonus, hindi porke frontend ka kailangan mo marunong mag-design, Hindi, hindi iba pa yun. Kaya nga 'di ba, yung full stack na yan 'no, sabi ko nga 'di ba, inaabuso 'di ba, pati yung design ginagawa na ni frontend developer. Okay yan 'no, kung magaling naman talaga, but don't expect na kaya nila yan na maganda talaga. Not everyone can design. Most frontend developers who mga React developer, mga engineer yang mga yan, they implement 'no. They are not the people who design these things. Bihira 'yon. Pangalawa, yun nga, as a junior, okay lang yan. Sige, gusto mo talagang mangarap as a full stack developer, okay lang, sige pursue mo. Kailangan naman natin talagang malaman yang mga yan, eh. At least man lang magkaroon tayo ng awareness of the full web development cycle 'no, from how data is stored into a database, how is it served by an API, and how is it consumed by a front-end application. Magkaroon tayo ng awareness about it. At high level lang, kahit high level lang, okay lang yon, 'no. But in the first 2, 3 years of your career, try to build muna a specialization. Again, you want kung wala kayong makuhang trabaho in front-end 'no, kung talagang gipit na gipit kayo, 'di kayo makapag, antay na or you can't wait any longer to try to find a job that actually fits you or that, na makapag-focus ka, okay lang naman kumuha ng mga, full stack developer jobs, okay lang 'yan. Ah, Mga entry level na full stack, okay lang 'no? But be aware and be very suspicious kung medyo parang inaabuso kayo 'no? Ah, and be upfront din na parang pagka nahihirapan kayo sa na di niyo forte yung design, sabihin niyo sa kanila. I know medyo mahirap 'yan pagka nag-uumpisa ka pa lang, but magandang i-communicate niyo na 'yun, para ano rin, para alam mo makikita mo ngayon 'di ba, sinabi mo, "Ay boss, di ako masyadong magaling sa design, tinry ko talaga, tina-try ko naman pero nahihirapan po talaga ako kasi hindi po talaga ako artistic," ganyan, ganyan. Ta's makikita niyo ngayon yung reaction ng ano niyo, ng senior niyo or yung boss niyo, tech lead niyo or whoever. Kung maganda yung magiging reaction niya, okey lang 'yan, ganyan talaga, nagtitipid lang tayo so we can't really hire a designer so ikaw lang muna, okay lang ba?" Pero kung they take that against you, medyo parang red flag yun para dun sa company. Baka kailangan mo ng humanap ng ibang kumpanya or ibang culture 'no. And sana yun lang, gusto ko lang rin sa mga yung mga company na maano rin sila, ma-inform din sila, ma-educate sila what really full stack is 'no. What's the requirements for a full stack developer. Sa'kin kasi personally, at least man lang mid-level 'yan, 'no. At kung talagang tulad namin, we hired full stack developers, na mga junior, set niyo yung expectations niyo na tama na 'no, na hindi nila kayang buuin lahat 'yan. Yung skill set nila malamang either front-end lang talaga sila magaling or back-end. Bihira yung, end-to-end magaling sila sa lahat. Lalo na sa mga junior talagang bihira 'yan. Meron, oo, meron mga iba na talagang magaling talaga, lalo na kung maaga sila nagsimula sa buhay nila in web development. But
for the majority nga hindi kaya yon, 'no? Lalo na for someone who's starting na-o-overwhelm sa mga bagay-bagay, naku, wag natin silang isabak sa gano'n. Another tip sa mga nagha-hire ng full stack junior developers because of, various reasons, so lahat di niyo talaga maiwasan, is to avoid them building the whole thing end to end. Kung isang developer lang, wala tayong magagawa, 'no? Wala tayong magagawa do'n. Pero kung dalawang developers naman yung na-hire niyo, 'di ba? Paghiwalayin niyo naman sila. Yung isa front-end lang muna, yung isa back-end lang muna, 'no? Iwasan niyo na magko-cross sila para hindi nalilito yung mga junior niyo. Then siguro sa next project palit naman sila, 'no? I Basta per project naka-focus lang dun sa isang side ng web application niyo. Hindi yung binubuo niya, siya na yung bumuo ng frontend, siya pa yung bumuo ng backend. That's very prone to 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 problems, to issues. Kasi unang-una walang it serves kasi parang para siyang check and balance, si backend tsaka si frontend. Nagkakaroon ng check and balance diyan, eh. So kung iba yung gumagawa mo sa backend tapos iba yung gumagawa mo sa frontend, magkakaroon na, "Oh, teka, bakit ganito yung schema mo ng API mo? Hindi pasok sa frontend, hindi usable, kailangan ko pang i-process. Baguhin natin." O 'di ba, baguhin ngayon yung backend. Si frontend mag-a-adjust din kapagka may kailangan si backend. 'Di ba parang by its nature dun sa pagkakahiwalay pa lang nila nagkakaroon na agad ng check and balance. Pero 'pag mag-isa lang yung bumuo nun, ay wala. Kung pangit yung pagkaka-design niya ng API, ipipilit lang niyang i-consume yun sa frontend. Lalo na 'pag junior, they don't have that intuition na parang, "Ay teka, mali yung schema design." Unless of course nakatutok yung senior mo. Kung may senior ka. 'Di ba? May mga ganyan, mga ganyan nuance 'yan na hindi ko naman kaya i-cover lahat sa isang video. Marami 'yan, 'no? Kaya nga at least man lang tinry ko na parang i-limit yung topic to JavaScript web development lang, eh. Kasi kung dadagdag pa natin lahat sa mga 'yan, naku, gulong-gulo na tayo, 'no? Um, so, I get it, 'no? Yung mga tao na, oo, there's a place for full stack developers. Meron naman talaga. Pero depende pa rin sa dynamic ng company niyo, 'no? Even if, 'no, may mga you are a company of full stack developers na seniors, I don't at least man lang for me, I won't uh, put a developer na siya lahat ng gagawa nun. Kailangan at least man lang may hati na may isang developer, isang full stack developer gagawa ng backend and a separate full stack developer gagawa ng frontend. Again, para man lang kahit paano magkaroon ng check and balance, no? Even though seniors na 'yang mga 'yan. I myself, pagka bumubuo ako, talagang 'pag binalikan ko yung code ko, teka, ganito ko ginawa yan, ah. So, may mga gano'n, eh. Kapag wala kang kausap, wala kang kapalitang kuro-kuro, medyo delikado yan for a software developer, eh, 'no? So, sana gets niyo, 'no, yung kung saan ako nanggagaling, kung bakit ayoko yung 'di naman ayoko, but why I think, 'no, a full stack developer na junior is an oxymoron, 'no? Ang dami ko na naman sinabi. Pero, ah, again, yun nga, ayaw natin maabuso yan. Ayaw natin malagay yung mga juniors natin into situation na maabuso sila. Pangalawa, gusto natin actually mapabilis yung growth ng isang tao, eh. And oftentimes, the only way to do that or the most effective way to do that is for them to have that focus. Pag naka-focus ka sa isang bagay, yung expertise mo doon, sobrang mabilis yung growth, 'no? I-compare mo 'yon sa inaaral mo lahat, ang bagal kasi lahat, no? Lahat umuusad, eh. So medyo mabagal at instead of, having that one track na dun lang dire-diretso, 'no? Pangatlo, okey lang mag-hire ng full stack basta gets niyo, alam niyo yung expectations at alam niyo i-manage, 'no? You have to manage it well. Kailangan nakatutok, kailangan hindi na-o-overwhelm yung junior. And also, no, lastly, okay lang mag-pursue ng full stack na web development career. But don't do it at the start, no? Don't pursue it agad. Mag-establish ka man lang ng baseline expertise, no? Front-end man 'yan o back-end man 'yan. Baseline lang na masasabi na, "Uy, magaling 'to si ganito sa ganito." Oh, magaling siya sa front-end, magaling siya sa back-end. Yung gets agad yung expectations.
our discussion is actually revolving around expectations no? Ganun lang naman din yan. How do you market yourself para yung expectations sa'yo ng mga recruiter, no? Ng mga employers, yung magiging boss mo, malinaw na ito yung kaya mo. So, again, medyo kulang tayo sa oras para i-discuss lahat, no? Marami pa yan, marami pa nuances yan. But I hope maging maging starting point of discussions, no? Baka magkaroon pa uli ng another round of discussions. But hopefully magkaroon ng medyo nagbigyan ng linaw yung stand ko no about it. So yeah, thank you for tuning in to another episode of the Kuya Dev podcast, and I'll see you on the next episode. Bye. Thank you for joining me for another episode of the Kuya Dev podcast. If you enjoyed this episode, please like, subscribe, and share it with your friends and colleagues. If you have comments, suggestions, questions, stories you want to share, or any topic you'd like for me to discuss, drop me a message via kuyadev.com/contact. You may also join our community by visiting techcareershifter.com. Until next time, keep learning, growing, and chasing your dreams. Thank you again for listening, and I'll see you in the next episode.